Ugas sa plato. Kauban mo. Banding pamilya budro. Hinay signal ay. Ano naman? Parang ko atong bahas pinagdagan ko. Hey guys, di kami karon sa Luway. Sa resort ng Luway. Floating man siguro na wala ang floating. Signal. Pero minsan man alam marami ang sunibat. Cherry bat siguro ni Cherry. Ha? Bat. Ha? May bat dito ba? Bat ganon? Bat ganon yung pagkain ba? Sa dagat, lamig ayo ilig ko. Nita kay bat ganon? Nita sa daw. Nita sa Yan ay muna na. saging. Hala ka. Atina, Atina. Oh, Daghan diri nag ginaayos ang bahay bahay kubo para sa mga mag-rent ng mga mag-rent pag may mga ligo ng dagat. Inayos kasi
Tama,